What's up? This is Jong and our video for today. Today we make hot cake for merienda. Hot cake. Before I let you go. before we start, we need the ingredients. This is the following ingredients for our hot cake for today. You need hot cake mix. The original hot cake mix from Fluffy Tasty. Thank you, Fluffy Tasty. Thank you, Tita Mel, for your Fluffy Tasty. And our main ingredients: 2 egg, itlog ni Kuya Kim, itlog para ni Rain na walang palit-palit. Yung itlog niya. At syempre, kailangan din natin ng mantika. Medyo islang lang tayo ngayon. Kailangan natin ng mantika for cooking oil. And we need Angel's milk. Tanga pala, mali. Creamykeso pala. Ayan ang ating video for today. Gagawa na tayo ng hot cake. Pag-halo-halo. Ay, itlog na nalaglag. Pag-halo-haluin na natin yung ating mga ingredients. Kaya, ano pang hinihintay na natin? Let's go! Simulan na natin! Yun! At gagawin na natin ang ating hot cake. At i-unbox na natin. I-mix na natin siya. Ito ang laman niya. Yan. Harina. At another harina again. Ito, hindi na natin kailangan to. Itatapon na natin to. Bakit? Hindi. Ito ba, bubuksan na natin. Naiiwa ako! Joke lang. Siyempre, kailangan hindi tayo magkalat. Kaya hindi natin ito tapon. Full second. Napaatalas po ng ating knife. Isang napaatalas na patalim. Dahil kaya tinawag na patalim. Matalim kasi. Kasi kung di siya matalim, hindi yan tatawagin patalim. Hindi paporol. Ngayon, alam niyo na ha. Susunod natin ilalagay, syempre, ang itlog. At isa pang itlog. Bali, 2 itlog. Ayan po, ilalagay na natin. Isang itlog pa. Nakitahan nyo naman yung mga biyaan ng itlog mo. Titignan po natin mga audience natin sa gilid. Siyempre, bago natin siya i-mix, kailangan natin ng Angel's creamykeso mix. Sabihin mo sa Angels, baka naman. Angels, baka naman. Padala nyo na yung mga expert na gatas dito. Medyo maliit po yung butas. Kailangan natin lakihan. Then o, nilalagay na natin ang ating milk. And then after you mix the all ingredients, you need to stir. You need the stirrer to stir. Stir it until you want. Yan po, inahalo natin.
Hihihi! Hihihi! Tanggalin mo yung gustiso. Hihihi! Para sumikat. Hihihi! Merry Christmas! Salig lang eh. Yan po at nahalo na. Tita parang ngayon lang nagbabata eh. So download, pinapanood niya tapos ikukwento niya yan sa apo niya. Di na niya pinapanood ko. Ayan po yung mga sound tripan natin. Sound tripan po ng nanay ko yan. Ayan po, pagalipas ng ilang minuto na halo na natin. Ayan na siya. At pwede na siyang iluto. Very easy to do. Para sa mga kids. Mga kids na tulad nito. Eto, uy kids, magpakita sa camera. Lagay ka naman ng arte. Baho niya po. Nahihiya po sa camera, baka maamoy siya ng camera. Hindi nga, uy! Wala pa rin siyang brief. Wala pang brief, pakita mo sa camera, wala pang brief. Brief. Maanti kasi ano mga is. Ayan po, kaya lulutuin na natin siya kita-kita sa kitchen. Ayan po, at lulutuin na natin ang ating hotcake. Kailangan lang natin painitin yung ating nawali. First, you need cooking oil. Ito na ang ating cooking oil. Lagyan natin. Konti lang para hindi lang dumikit yung ating hotcake. Iigutin ko lang. At syempre, yung ating hotcake mix ilalagay na natin. Ayan. Isang scoop lang. Dito inabot ko kahapon eh. Pagkatapos maluto ng hotcake natin eh, i-testing na, i-taste na natin at ipapatikim natin sa mga tao dito. Siyempre, expire yan eh. Siya muna makaka... Ito ba isa oh? Ito ba isa oh? Mama, pipo din eh. Bawal nga sa kanya yun. May tricks pa yan sa video eh. Yan oh. Yan po ang ating pancake. Pancake na sunod.
nga, tapos na natin niluto ang ating hotcake. At ipapatikim na natin sa atin ito. Kaya tara, let's go. Nasa mo na yan? Yan yan. Yan po ang ating hotcake. Kuya Jong, ano ba? Di kita may video yung hotcake. Ulit tuloy ako, yung ingay mo eh. Hindi ko makita. Ang oy mo, hindi ka naman nakikita. O ano, kita ka na, mag-oy ka na. Alam ko talaga nakita ko nung subscribe ko lahat ng cellphone dyan. Ayan na po yung ating hotcake na sunog. Mukbang. Ang ating hotcake brief flavor. Yan, imo-montage natin yan. Gagawa natin, ano. Patikim na po natin sa mga tao ang hotcake. Yung hotcake natin. Ito siya. Ito natin. Ayo, ibibigay na natin sa may-ari. Pinalutulan ko eh. Para matikman na ng mga tao. Sige, tara, bye. Caramel. Spare natin. Kaya umiwalay na yan. Ay, maniwala ni Ritondo eh. At si Ritondo, makain ng hotcake. Yan po yung hotcake. Luto. Ito ang luto ni Jong dyan. Ang binili ako dito Lloyd rin eh. Saan na ba? Para expert na eh. Kasi Jamaica. Bakit na iba-iba na yung